channel. Today is another beautiful Friday afternoon and I am right here in Dubai Marina Yacht. So I'm gonna show you around what's in the area, and this is really beautiful. So this is the Dubai Marina area. I am here right now and I'm gonna go to the Yacht Club area. Pwede mo kasing i-rent yung mga yate na yan whole day. Like for example, mga 10 kayong magkakaibigan. Pwede nyo i-rent yung yate na yan. At saka iikot kayo niyan sa buong marina. At saka dadaling din kayo dun sa may dagat. I've tried it once. And it's really fun to go around with it. Yeah. Take a look at it mga besh. Amazing! There's another beautiful yacht. Oh, di ba mga besh? Mag-ikot-ikot tayo hanggang kaya pa nating mag-ikot-ikot. Mag-aantay na naman ako ng sunset, pero doon na ako mag-aantay ng sunset sa sa Dubai Marina Mall. May mga yate din doon, mas maganda din doon. So, ito yan. Hi. So, look, it's so beautiful. It's too beautiful. So, siguro may birthday yung kumuha ng yate kasi may mga balloons. Ayan. And there's a very loud music as well. Pero mga lokal yung nasa loob. Ayun din. For sure they're having a party inside. So, like that. Medyo mahal nga din kasi nung na-try kong mag-rent niya I think we paid 470 per head, like per person I think. And it was just only for 4 hours. I forgot the exact price when I tried this yacht to go around, but I think it was 470 for 4 hours per person. But now I don't know the price now. It was last year when I tried this. So,
likod din nun, maganda din yung mga yate doon. Tsaka maganda din yung view doon. So, mag-iikot-ikot pa ako doon. So, kumusta naman ang mga weekend nyo, mga amigas? As usual, going around. Na mag-isa. Agoy, mag-isa na naman. So, ayan, oh. Ang daming mga bakanting upuan kasi hindi masyadong matao. Ayan, oh. And maraming mga nagbibisi-bisikleta, may mga tao din sa coffee shop, pero very limited, hindi nga ganun karami. So, hindi masyadong crowded yung place. And I'm just sitting, take rest for a while. Yung area na yan, JBL Walk ang tawag dyan. So, sa likod ng mga building na yan, open beach din. Kung hindi pa madilim, tatawid ako dyan mamaya. If hindi pa madilim. Ito yung area kung saan makikita mo yung mga bike na pwede mong i-rent. Yung mga bike ng Karim. Ayan. O, diba? Rent ng bicycle. Ayun. Ayan, yan yung Dubai Marina Mall. Ayan. So, pupunta pa rin ako dyan sa mall, sa loob ng mall. But I'm just gonna walk around in the area for the meantime. So, ayan o, ang laki-laki. Yun. Kaso lang, diba? Ayun yun, ang laki. Dito sa area na to, sa likod ng Dubai Marina. So, di ba mga besh? Nag-iikot pa rin ako, iniikot ko yung buong area. Ayan. Yung aking nasa likod, ayan. Ayan. So, I'm still walking around the area. I'm just really enjoying the weather today. Medyo matao dito sa area na to. Si amiga mga besh. Uhaw na si amiga. Nag-aantay ako ng order ko ng juice at french fries. Magpa-press ko muna tayo. Dito muna ako. Ang hirap ng gumala na ganito nung nakasuot ng mask. Tapos lalakad ka, hinihingal ka kasi nakasuot ka ng mask. Sa wakas, andito na yung fresh juice. Uhaw na ako. French fries na wala pa.
that's it for today mga amigas. It's getting late. So, kailangan na natin umuwi kasi gabi na mga besh. Tingnan nyo yung paligid ay madilim na, mga ilaw na lang yung dito sa paligid. So, uuwi na ako mga beshi. That's it for today. I'm gonna see you in my next adventure. Sa lahat po ng mga bago dyan, pakiclick na lang ng subscribe button below and the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs ni Amiga. Probably the vlogs that you'll be seeing in my channel is about my sports, leisure, arts, music, kantahan-kantahan, at saka yung mga gala-gala, di ba?